Isang roller coaster ride ang pagiging solo parent. Ayon kina Nanay Nancy Mabilin, 47 anyos ng Purok 3, Barangay Orosay, at Nanay Josephine de la Cruz, 58 anyos ng Barangay Puro, Legazpi City. Sa pagdiriwang ng pambansang linggo ng mga solong magulang, ibinahagi nila ang kanilang mga karanasan at sakripisyo. Para kay Nanay Nancy, mahirap ngunit kailangang lumaban sa buhay para maitaguyod niyang mag-isa ang kanyang mga anak. Hiwalay siya sa kanyang unang asawa at sa kanyang pangalawang kinakasama. Ang kanyang panganay na anak ang naging katulong niya sa pagpapaaral ng kanyang 4 na nakababatang anak. Ngunit ito ay pumanaw dahil sa kidney cancer. Sa loob ng 26 na taon, ang pagtitinda ng maruya at pansit ang kanyang naging sandalan sa buhay. Ano ko kayan so sa oral daw may baga. Kung di ako magtinda dahil man sinda maanuan, tipid lang. Tapos pag-argaya na siyempre, nang problema man ako kan sa ospilahan. Wala naman sa sarok ko baga. Yung kahit ito nang tabang sa kuya. Nagilang siya. Yung sakit niya. Sa call center siya eh. Tapos, naguli siya nagilang. 10 taon siya sa Manila. Nagpapabulong pa siya. Dahil naman malala na. Si Nanay Josephine naman ay hindi pinanagutan ng kanyang dating kasintahan, kaya siya na ang naging ama at ina ng kanyang anak na babae na ngayon ay nasa kolehiyo na. Nakikitira pa rin silang mag-ina sa kanyang kapatid matapos na masunog ang kanilang bahay noong October 2024. Sa pagbabantay ng bata at paglalabada, kinukuha niya ang kanilang pangangailangan sa araw-araw. Mapagal po batay ako, solo man sana po ako, may college po ako. Lalo po nawala sa arong ko. Day po akong masyadong ngunyan. Pero nakakaraos man po ako ngunyan na sa pag naglalaba. Nagano po ako, maski po anong trabaho, pigano ko maglabada. Yun lang po mag-oro-extra kan pag-aling-aling kan aki. Surusang gatos ang aldaw, okay lang po. Basta makaraos lang kami. Sa kabila ng mga pagsubok, ayon kina Nanay Nancy at Nanay Josephine, walang imposible sa taong nakikipaglaban ng patas sa buhay. Ngayong Solo Parents Week, tanging hangad lamang daw nila ay mapabuti ang kanilang mga anak at mapagtagumpayan ang mga hamon ng buhay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.